Magkano? Opo. Dito pa kami. Dito na lang. Tigit-tigisa po kayo. Strawberry tabo. Masarap. Tigit-tigisa po kayo. Oo. Where's the strawberry tabo? Para din siya ng strawberry. Kami ng strawberry tahan. Yung akin walang ganyan po. Wala nang sago yun. Strawberry na lang. I like strawberry tabo. Okay. Wala lang kayo ng strawberry. Thank you. Salamat na lang. Okay, okay. Thank you, thank you. Dapat na po ba? Nasa dimension na kami. Yes. Hanggang gate lang. Doon muna tayo. Igat muna tayo. May entrance yun. Punta kami ng ano. Oh. Kasawit ko may oh. So useless. Oh, I like sunflower. So, hindi kami may kuan, may sapa. Hello, welcome to Waray Waray vlog. Hindi sapa. Kabata. Salog. Pwede maglaba din yan. Dito tayo mag-ano. Ano yung botanical garden there? Ta? Siguro may- Botanical? Siguro Botanical? No. ano ang mga puno-puno dito tita pakatukta niyan. Yes. What encantadja. Di po ito nalala. Mamaya pa picture tayo tatlo papunta yung kita dito. Ay, so, nasa ezeb-ezeb kami ngayon. Hagikito. Enjoy the life. Gcash. Oh. So, ayan, yung mga Disney princess. Sugod lang kami ini. Ang ganda talaga. Pwede magkangkang din eh. Oh. Batch nila, kabatch namin nila Liza. Ano sila? Ito pa kami sa ano, please do not step on the flower. Oo. Para mamaya, diretso na tayo. So, ayan pa kadi pa kami ang ubos. Ani kami ang kari, ani kami ang Encantadja din hiyo. May Gcash siya na din hiyo. Ayan. So, magbuta nga swimming pool. Sugod na diran bukol. Yung ruba na nirang kalika at ruba. Nature. Sabi pa ni ano, Diljar. Ano pala mag-doon? Very good. Diri ka mo ginuuhaw? Meron pa naman.
Parking lot. Lao. Bale si dito in parking lot na hiya, diba? Tapos mabalik na lahat kami didi. Bumika din niya. Ayan, may din mga flowers. Tapos nagpipicture taking. Ayan is ano, dito nag-taping hang Ibon Adarno. Ano? Di na nagtipang ang Ibon Adarna. Ano? Ito na mga puno-puno. Pati ito dida ang balon. Ayan po yung The Mansion. Ayan, papuntahan po na. Kasi giniinayad. Diba? So, ayan. Napipicturean ko. Malabay. O di malabay kita. Malabay ko na kita. Ano? Yung pokal na ba? Sila na malabay. Yung ganda. I like the view. Oh, tatawag ko. Let's go. So ayan, nasa taxi ulit kami. Tapos na kami sa Cathedral. Papunta na kami sa Baguio Cathedral. Oh. Cathedral. Tapos na kami sa Reformation Church. Hindi masabi kasi Christian siya. Igorot Kingdom. Stone Kingdom. Stone Kingdom. Ayan. Mabalhin na liwat kami kasi syempre. Okay. Kumanyo kayo pa man
Magkanyit ang hindi magkanyit murog. Nganong sige, balito niya na lang, no? Sige. Tama ko yung hanap buhay ko na mumuliin niyo pa ako. Magsumbong daw ako sa kores. Bakit? Ang kulit ko, ang pagsimumaw ko. Kayo nang nag-uwi na paano. Tapos salamat na lang. Okay po. Okay, 400. Thank you, Nay. Nice, raining na. Yan na po eh. Tina. An orange now. Naoran, ano eh? Huh? Picture na siya. Gano'n siya. Mga